So ayun na po, nakaisang patong na kami. So ayun lang po yung DIY natin na butterboard. So ginagawa. Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay, kahit walang sweldo. Sabla ding umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa, lagi siyang andito. Kahit mag-isa sa laban. Kaya putol tayo ng bakal. Para sa David. Tugtong mo pa rin yan. Alright. Ayan na po, mag-prepare na kami ng pag-aasintadahan. Alam mo sara mo? Nandun, pwede sente.
Doon, lipat ko na yung hagdan dito. Tama na muna. Masyadong bibigat dito. Yan na yan, padiretso. Ayan po, time check. Bali 12:30 ng hapon, no. So bali, yan, mag-umpisa kami mag-asintada, nakapag-akad na kami ng hollow block. So ayan, yung ginawa natin butterboard. So unahin namin sa tikabilang dulo, sabay sangat-sangat na lang yung ano, maging butterboard namin, no. Ayan. Kakaiba po 'yan. Kakaiba sa lahat. Tapos palagyan pa uli natin yan. Kaya tutuyo yung halo. Alright. Tuyo ba agad, Cornel? Ayun na po. Ayun na yung butterboard natin. Sa kabila. Kapit natin sa kabila.
Dito. Na, Cornel. Right.
Bilis matuloy ng halo. Init kasi. Gamitan mas libig ng karne. Oo. Apay. Libig ba nga? Oh, halo. So ayun na po, nakaisang patong na kami. So ayun lang po yung DIY natin na butterboard. So ginagamit na po ng level bar. Ayan mga ka-alright. No, di ba? Kasi wala tayong mga pagpisto ng yung butterboard niyan. So DIY na lang tayo. Alright.
makabuo ng simpleng vlog lang dyan. Ano? Naghatid yata ng mga kapatid natin yan. Doy! Sige, ano na dati? Ha? Ikaw pala. Papalibre ko. Libre ko na sa shampoo. No. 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 Ayun pa dito. Ayun. Ubus na yan lahat. Pahinga ka di. Baga ako yung lahat eh. Ibarong ko pa doon. Kaya mo na din. Di mo man si ate ano yan. Si ate yan. Ligtin. Hindi ka makatulog nga nun doon yan? Hindi ka makatulog. Ano po ka? Pero salita ka. Itulog yung gadoy nga nun doon. Ang kamot nasa baba mo. Nakakaputi kita buto mo doon. Turog. Tapos turog ngisi. Gurahan na. Turog yung ngisi. Ang kamot sa buto. Tapos di na ako nagising. No. Kilala mo din kasi si Tilo. Yung lahat. Nakadakol lakad ko. Ayaw ni Tilo. Tinawag ko. Ayaw. Siya lang daw. Hindi, naka-reserve yan. Darating sa kusina eh. Kaya pala naglalaylo. Kaya pala naglalaylo. Bibi talaga. Bibili na daw siya isang karton na katol. Dalit sa gubo. Ha? Kaya pala naglalaylo. Masaya pa kasi na nabanggit ko siya. Madali kita. Sino ang gusto mo itabi? Si Tricia? Ang hirang buhay. Pwede naman magbusina. Di ba ulit ko paisikan ako? Ang gusto niya lang daw itabi, isa lang si Tricia. Hindi, sakto naman ko na. Ano mo yung kasi kung sino nasa damdamin niya? Sino? Talaga? Hindi nyo kasi tinatanong eh. Sino nga? Sino ba Si sa ano? aming dalawa? No. Yung ano sa bulit. Yung kalbo. Sabi niya kasi darating daw tapos sabi niya ba kanina no? Darating daw tapos ilang araw lang wala na din. Babay? Ano? Doy, magbabay ka mamaya, Doy. Ay, talaga. Sige, sundan ko ano. Akin na to, God. Yan. Oo. Yan. Kakunti na lang. Lubos na yun, Loy, lahat. Lagay mo na yun dyan lahat. Pag una pa ako na natin sa mo, tugot ka sa diri. Bawat yan. Hindi ka magtugot, hindi ka magyan sabi. Hindi ka magpasilag. Hindi ka tanggal ang gano. Yay! Kaya pinuno. Sabihin, gumpa. Magtanggal ang hagdan. No. Matatanggal ang hagdan. Masang paling yung dito ko. Wala na. Pasay mo doon yung mga timba doon. Doy. Muna yung butangan. Susod na. Ano Ito ko yan. Kuya. Amo yan. Oh. Wala.
Linisan mo doy. Isa lang parang nasa puso. Nasa kantayan lo, isa lang alahi. Ha? Ah, pag nawala, maging gusto mo lang. Ito pala, close yun. Ah, mag-break ka, tapos gawin mong best friend ko na. Tagal magbungkol. Nabigo ka na, di ba? Di ba? Nag-break na kayo, di ba? Ah, may nangpusuan ka. Lihim na pag-ibig. Lihim lang. Antayin ko ang tamang tempo. Lo, antayin mo tamang panahon. Main kayo. Salo kayo silo. Lihim na pag-ibig nga. Ayun lang. Pag seryoso daw sa magtapat, yung babae. Antayin ka na. Yan yung sinabi, tamang panahon. Sino? Ayaw. Ayaw niya. Kumikita pa. Ay, Diana! Kamu talaga! Ay, mahal daw siya. Kasi ayaw. Ang motor naman daw siya, pwede umangkat. So galing daw ng babae. Ang gusto ni Tilo, yung walang ugali. Maganda lang, juwain mo. Oo, pwede. Oo, para walang ingay. At least enjoy. Ano na yun? Nakakasing na kapinsan na. Nakaamo na sa pinsan. Sok, mukhang narimatin mo yung pipi ah. Paano yan? Ang gusto ni Tino si Tricia.
No, ano sa black no? Po, nakatatlong plato na kami. Right.
Dilim mo. Apat kali ini pengharap. Haloy mo tulo.